Hello Ethan! Welcome back to my channel. Thank you for clicking this video. Narito ang ating ebidensya na kung saan hindi backer, hindi booking, hindi koneksyon ang dahilan kung bakit mag-perform ang ating mahalima sa Summer Sonic Japan. Ating matandaan na noong una, isang araw lang mag-perform ang SB19. Subalit, binigyan ito ng another day ni Naoki Shimizu, isang CEO at organizer ng Summer Sonic, na bigyan pa ng isang araw ang SB19 para mag-perform. Dahil ang napag-usapan, isang araw lang talaga ang performance ng SB19 dahil sa maraming commitment at schedule, hectic schedule ng ating mahalima. Subalit, napagbigyan. 2 days na ang performance ng SB19 sa Summer Sonic Japan. Yan po ang totoo. Kaya ang mga dislikers dyan at haters, bashers ng SB19, wag na kayong manggulo, wag na kayong kukontra. Nasaksihan pala at napanood ni Naoki Shimizu kung paano mag-perform ang SB19, mahalimaw sa vocals at powerful production, high energy na pinakita sa lahat ng mga concert goers, lalo na sa kanilang diehard fans na 18. Kaya naman, tiwalang-tiwala si Naoki sa performances ng ating mahalima at sigurado mag-enjoy at makontento, masaya ang lahat ng mga festival goers sa Summer Sonic. 国民的なアーティストで、僕一回ライブ見に行ったんですけど、10万人のアリーナがあるんだけど、アリーナ10万人のアリーナがあるんですか？そこ2日間ソールドアウトしてます。20万人20万人。すごい。彼らがサマーソニックに出たいっていうことで、もう逆オファー的にこう言ってくれたんで、もう今年はぜひということでパシフィックに入れました。うわーすごい。ミッドナイトキルモーニングらに加えてフィリピン出身の5人組ボーイズグループ SB19 の出演が決定。こんにちは、Japanese 18 We are SB19 Our visa has been approved and we are delighted to announce that We will be performing at Summer Sonic 2026! Summer Sonic やりましょう。国民的なアーティストで、僕一回ライブ見に行ったんですけど、10万人のアリーナがあるんだけど、アリーナ10万人のアリーナがあるんですか？そこ2日間ソールドアウトしてます。20万人20万人。すごい。彼らがサマーソニックに出たいっていうことで、もう逆オファー的にこう言ってくれたんで、もう今年はぜひということでパシフィックに入れました。うわーすごい。ミッドナイトキルモーニングらに加えてフィリピン出身の5人組ボーイズグループ SB19 の出演が決定。こんにちは、Japanese 18 We are SB19 Our visa has been approved and we are delighted to announce that We will be performing at Summer Sonic 2026! Summer Sonic やりましょう。国民的なアーティストで、僕一回ライブ見に行ったんですけど、10万人のアリーナがあるんだけど、アリーナ10万人のアリーナがあるんですか？そこ2日間ソールドアウトしてます。20万人20万人。すごい。彼らがサマーソニックに出たいっていうことで、もう逆オファー的にこう言ってくれたんで、もう今年はぜひということでパシフィックに入れました。うわーす